Kalenya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, dito tayo sa Kranos Angeles branch nila. Halos na iikot na natin yung mga branches ni Kranos Safety Gears. Gusto yung pumunta dito, open sila ng Monday to Sunday, 9 AM to 6 PM. And syempre guys, yung pinaka landmark, nasa tapat siya mismo ng Yellow Cab dito. And then ito na yung intersection na malapit sa may McDonald's at AUF. Bago tayo papasok, kung muna sabihin sa inyo, kapag napanood nyo itong pinaka vlog na to, ayan, ilalagay ko dito yung promo code ko. Pwede nyo gamitin yan para sa additional discount kung walang discount yung napili nyong helmet guys. Nandito na tayo sa pinakaloob ng Angeles City branch ng Kranos Safety Gears. So makikita nyo, meron tayong ongoing sale dito. May mga naka 20% off discount. So may mga 50% tayo dito. Ayan, iba-ibang brand, may Spider, may SMK, and siyempre mga Geely, yan mga naka 15%. Tapos mga Spider and set 20% sa pinakailalim. Sa other side, ito na yung mga brands na meron tayo. So ito na si LS2, napakaraming mga design na pwedeng pagpilian. So check muna natin itong mga top box nila. So sa mga plastic, available brand natin si GB, and sa mga array box natin, meron tayong set dito, and then yung Smoke brand. Tapos sa pinakailalim niya, ito na yung KYT brand na mga helmets natin. Yan, makikita nyo, naka pin lock ready na to. So ito yung gustong makita, yung sa pin lock niya. Magandang tong may pin lock kasi nga tagulan. So anti-moist siya kapag nagda-drive tayo. Yan. Kung naghahanap kayo ng mga pang riding gears, yan, meron din tayo dito, LS2 brand. So other side, eto na si Evo. Yan, napakaraming design ni Evo dito. Tapos sa pinakataas niya, eto si Zebra. And then sa other side, meron tayong Geely brand. Syempre available din dyan mga matte finish, mga glossy finish. Later pag-usapan natin about sa modular, and then yung pinaka full face. So other side guys, ito na yung LS2 brand nila. Marami din kayong pagpipilian sa mga LS2, iba't ibang design. And sa pinakailalim, ito na yung HNJ helmets natin. So ito guys, yung mga Spider brand. Syempre yan, napakaraming design din na meron si Spider. Ako nga pala si JC ng Kranos Angeles. Meron pala tayong dalawang klase ng helmet, isang full face at isang modular. Anong pagkakaiba sir ng full face natin tsaka pinaka-modular? Sa modular po, pwede nyo po siyang i-half face. Tapos meron po siyang sun visor. Yan po. Pwede mo siyang half face. Yes, and then yung full face, paano siya? Full face, buo lang po siya. Tapos meron po siyang dual visor para sa araw. So optional siya sir. Apo. Pwede siyang single visor and dual visor. Apo, Ano bang pagkakaiba niya sir? Anong advantage ni modular kay kay full face? Kung sa modular po, pag di po kayo makahinga, pwede nyo po siyang angat. For example, may traffic, pwede nilang itaas dito Opo. para Yun makahinga po, sila yun po. ng maayos. And then kung gusto nilang uminom, pwede rin. Yun yung pagkakaiba ni Pwede rin po. Yes, yan pagkakaiba ni full face tsaka ni modular. About naman dun sa sir, anong advantage nung meron kang inner visor? Kung mainit po sa daan, sir, para sa araw, para kontra silaw po. Yun, para hindi ka masilaw, lalong lalo na kung malayo yung pinakabiyahe mo. Opo. Tapos sir, di ba may dalawang tayo klase na finish ng helmet? So ano itong mga to sir? Meron po tayong glossy type saka matte. Anong pagkakaiba nun sir? Sa gloss po, madali siyang linisin. Sa matte naman, madali din siya linisin, kaso lapitin lang po siya ng gasgas pag di nyo na po naingatan. Yun lang, kapag nagasgasan si matte, is medyo halata talaga yung pinakagasgas na. Unlike kay glossy. Pero kung titignan mo talaga, napaka-astig ng kulay kapag matte. Hello guys, my name is Dayan. Kung gusto nyo po mag-installment, meron tayong available dito, home credit. Ang requirements nito is one valid ID lang, pero mas maganda kung meron din kayong company ID. Saka pa-download na rin yung mobile app kasi yun yung first step natin. May second option din tayo. Kung ma-disapprove naman kay home credit, meron tayong Kasyalo. Si Kasyalo naman, one valid ID, tsaka company ID, tsaka 1 month payslip na latest. Yun lang. Tapos yung apps din niya ni Kasyalo. Si Atome ma'am. Si Atome po, ito para sa credit card tsaka debit card naman ito. Yes. And mostly naman kasi si home credit yung ginagamit. Oo, si Ilang home credit. percent ma'am yung magiging down payment nila?
So first client po natin, nagbibigay po tayo ng 30%. Tapos sa repeat client, pwedeng 20% to 25%. So nasa price ng mismong helmet na nabili nila. Doon yung kukunin yung 20% or 30%. Total amount. Yes. And ilang months, ma'am? Yung pwede niyang installment, yung yung 9 nakuha months. niyang 9 months, sir. Tapos pag paid on time sila, meron silang last month free, yun na yung pinaka-rebate nila. Aside sa mga helmets and then mga top box and mga safety gears, meron din tayong mga ibang accessories na binebenta kay Kranos Safety Gears. So meron tayong mga gloves dito, mga dry fit shirt, and syempre eto yung bonnet, tapos yung belt bag and leg bag, and knee pad. Kung naghahanap kayo ng knee pad, guys, available din kay Kranos Safety Gears. Tapos meron tayong disinfectant spray pang helmet, and syempre yung pinaka disinfecting foam natin. Naghahanap din kayo ng mga magic gatas, available na rin naman dito. Cellphone holder, yan. And dito meron tayong bag na ino-offer, tapos yung helmet cam mount. Lalong-lalo na ngayong rainy season, guys, kailangan natin to. So meron tayong anti-pag dito, and then yung anti-rain. Si anti-pag, ina-apply siya sa loob ng lens nung pinaka-helmet natin, and then syempre kay anti-rain sa tabas naman ng pinaka-lens. Yun nga pala, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre, guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kabalen natin dyan. Itong Kranos Safety Gears Angeles City branch. At kung naghahanap kayo ng mga affordable and wide selections of branded helmets, guys, punta na kayo dito sa Kranos Safety Gears Angeles City, Pampanga. So until our next vlog, peace out.